Taga saan ka? Batangas. Oo, Batangan niya. Alay. Alay. Alay, kagwapo Patikin na na. ako ng ganyan ay magkain malatay. Lome. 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 Batangas. Pag kumain ka ng lome, lumiligay ang buhay. Patagal ka na ba, titaw? Oo, matagal ako dito. Kanina pa ako nakapo dito eh. Huwag ka nang pumasok, kagawad. Nasahod ka rin naman. Pare, paano driving tao? Hindi, susi mo muna. Paano? Susi mo. Ay, susi. Kak. Paano? Saan tatapakan dito? Yan. Kita? Yan. Eh. Oy! Glug, glug, glug. Wait. Glug, glug, glug. Oh, mandar na. Paano tao? Itaw? Oo. Paano? Pababa, pataas? Pababa. Good. Yo, yo, yo. Tapakan ko na, ah. O, kapit ka. Okay. Duk, duk. Nay, nasa sugal. Duk, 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 duk. Ang hirap naman likod tao. Okay, kilo lang. Matigas nga na eh. Paano ba? Turo mo ako, ah. Kilo po, ano ba? Para. Okay, ano? Pagkanan? Oo. Mahirap. Terde. Oh. Yan. Tigas tao. Ikaw nga, tapakan mo nga. O, Terde, ikaw namang mag-drive. Turo mo ako. Gina, dyan ka. Oh, dito ako. Anong gawin dyan? Ito lang. Ayan lang ba? Susiyan muna. Oh, tapos. Okay, ito. Ay, Sino nakatabi sa'yo? Terde. Thursday. Terde, Raimundo. Made, Terde. Ikaw ko lang nga na eh. Suro nag-drive. Lupon nagsa. Made mo? Sakay ka, sakay. Oh, di ba, pre, pangalan mo Terde? Oo. Oh, Terde. Taga saan ka? Batangas. Oh, Batangan niya. Alay. Alay. Alay, kagwapo Patikin na ako na. ng ganyan ay magkain malatay. Malatay ba yan? Ha, Terde? Hindi. Pag kuhan malata, eh Malata? kuha. Oh, Ano ba yung pagkain sa inyo, Terde, masarap sa Batangan niya? lome. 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 Batangas. Pag kumain ka ng lome, lumiligay ang buhay. Sabi siya mong puno din ng mau. Alam ko yan kasi galing na din ako sa Batangas eh. Oh, tanongin mo saan sa Batangas? Sa Batangas. Sa kuhan. Sa Kalatagan. Ay, Kalatagan. Alam mo yan? Oo, Kalatagan. Paliguan? Oh, pintas ko rin dyan sa paliguan. Oh, yung jag digdigos. Ikaw pumunta dan? Oo. Naligo ka? Naligo na doon. Maganda dan? Dali mo na, turuan mo na ako. Ay, sususi ko na. Tapos, anong tatapakan dyan? Oo, Oh, ay kailan ko nito, batik anong dress. Ito lang, ito lang. Ikaw ano ka na, papasuro ka. Ito lang. Huwag ka mo mag-trip na tama. Papasuro ko rin na. Ito pa mag-party pang-open. Nay. Nagkakapagili ko na eh. Trapsado. Hindi talaga. May likong kartata ka di magandar. Tanga ka na. Tanga. Kamususyak palang kord na eh. Yung langit na ito, yung kaslaki lang muryot kita nga. Ito takay lang nakakita kasi ng lugan. Karta ka magayam. Patay ka pa dita. Hoy, tatayak pa dito. Ay kayo pa'y buy-buyain. May sinatanay, nabarbarong mga rupan. Ni Terde ka daw. Terde Raymond daw. Nung Terde ka ng ulunan. Ayos nga. Tama, napipirdi na ulunan. Hindi ko kanyo ta nagtatagari kayo. Maturog ti tao ka. Nagtatagari na gituyan. Nay, karta ka magayam kagawad. May takaw na turugan. Ha? Napuya tayo nga nag-duty. Nasaan pinatalang na siguro ni nasa natulog yan. Pati dami nagbigyan sa labi. Todo pa yun. Nagsulat tayo, labis. Kagawad. Kita ba di wala ta kalyo-kalyo. Ewan, pakilang tayo man. Sino man? Kayo. Ako, man ni kagawad ay. Nag-placing mong trabaho barangay ay. Nga tiga po. Nagkami nga nagrunda. Tapos si bagay yung nag-placing at trabaho ti barangay. Kasta at si kagawad. Batak na batak. Nakamano ka kagawad. Bakit tata? Mungtid ka ba ta? Ay, kagawad, para man lang. Oo nga, kagawad. Tapi sino ta kadwayaw? Barbaro rupa na. Bagong salta, baka atat may isang nagtatakaw to'y kanaram.
Kagawad, nano sa atin eh, kita nag-group pa na eh, batanggin nyo ko naman. Daw, nang tilik na. Patagal ka na ba, titaw? Oo, matagal ako dito. Kanina pa ako nakapo dito eh. Say, adik sa mo takadwam. Ala ay hindi. Ukis ti sa bana. Nagado kam ammo nga batanggin nyo nga matikas tao. Brad, anong pangalan mo? France, Cisco. Ay, Bas, Cisco. May agad-dami nga takadwam, di say. Tumay tayong panulo na. Nagpigsamot tama na ito eh. Mabalin ni Jike nga tungtong na eh. Kaya makaturuturo gagpay. Apay gaman ita ka maturog kagawad tidang balay mo. Pag duty, manggarod damdaman. Pagka nang pumasok, kagawad, nasahod ka rin naman. Kumsay, pagbagam takatwam, damapukaw, sa ti pabasulag. Kagawad, nano sa atin eh, saka matigararap ti daki sa tao. Sigurat dun lang ah, pagrigat tagpuyat. Kagawad, ang barin aramid na barangay tano dato ay, patak na batak ka eh. Sus! Sula ko nagkatkatawa, baka mamuryutak pa eh. Namaya mo lang kagawad no lang barangay tano dataw, katawa nga katawa. Madi kayo maburing, madi kayo pinukam katuraw. Kung kagawad, pesimbagan Andres. O kita mo sasok pala katawan. Kaya matagari di barangay yaw, kitaan kami kayo makaturog ka, marin kayo talaga. Maria ko sa mo kasta kadam siguro mamuriyot ka wala. Ha? Ukis ti sa bayaw. Panawang ka dito yan. Baka mabatri pa lang ata ni kadwayo. Katawa. Ursak. Diyan la barangay hul maturugay. Tawa kayo nga katamas katagarin ka. Dahil ang kagawad ah. Sumabay ka niya mo, barbarin tayo dito ba? Okay, kurang mga ko ah. Dito ka oh. Yan. Paano ito? Pataas lang yan? Oo. Ito, ano ito? Ano nga ito? Ano nga doon? Parang tumaas. Yung kanya? Oo. Ito, Bueno, preno. Ano ito? clutch. Clutch. Ito. Sulo doon. Yan ano? Sinildo doon. Silenda daw. Ano yung isa? Bueno. Preno. Pantarin mo na ah. Wow. Saan yung busina niya? Ito yung busina ito? Hindi. Paano yung tunog ng busina niya? Yung takbo nito, paano ba?